Alright guys, andito na naman tayo sa panibagong episode ng ating drone video tutorial. So sa episode na to, i-share ko sa inyo kung paano natin ile-level up yung ating Before we start, sa mga hindi pa nakakilala sa akin, ako nga pala si Jervis Hilo. I'm a drone enthusiast, videographer, video editor, traveler, at kung ano-ano pa. At kung bago ka sa channel na to, please make sure to comment, like, and subscribe to this channel. So itong mga 10 tips na to is ito yung mga natutunan ko simula nung nagpalipad ako ng drone. Simula na rin nung nag-aral ako ng videography. So nag-start ako magpalipad ng drone nung year 2017. So as time goes by, na-improve ko yung mga drone shots ko. Okay, for the tip number 1, shoot manual. So in shooting manual, dapat natin sundin yung 180 degree shutter rule. So ita times 2 lang natin yung ating frame rate at yung magiging ating shutter speed. Importanteng gawin tong 180 degree shutter rule para ma-achieve natin yung cinematic motion blur. So for example, if you are shooting in 24 frames per second, so pag times 2 natin yun, na magiging result is 48. So since walang 48 na shutter speed sa ating drone settings is ang gagamitin natin is yung 158 per second. And so on sa mga higher frame rates like 60 and 120. So kapag sinunod nyo tong rule na to, may iwasan yung jittery footage or yung parang nag-skip ng frame na footage. Kapag ka naman sobrang baba ng shutter mo or sobrang bagal ng shutter mo, ang magiging result nun is parang lag yung footage mo or medyo blurry yung shot. And by shooting in manual mode, may iwasan natin yung sudden changes sa exposure ng ating footage. Kapag kasi naka-automatic mode ka, prone yun sa pagpapalit-palit ng exposure ng footage mo. Okay, moving on to the next tip. Tip number 2, use ND filter. Ang ND filter kasi, ito yung nagsisilbing sunglasses sa ating drone. Pag wala kasi tayong ND filter, imposibleng magawa yung 180 degree shutter rule, especially kapag tanghaling tapat or malakas na yung sinag ng araw. So kailangan natin to para padilimin yung footage natin. So ang ginagamit ko sa drone ko, which is yung Mavic Air, is itong Polar Pro ND filters. So meron tong 3 filter packs. Meron ako ND4, ND8, and ND16. So mas maliwanag yung araw, mas mataas na ND filter yung kailangan natin gamitin. At matutulungan ka nito para ma-achieve yung 180 degree shutter rule. Kapag kasi tanghali na, medyo malakas na yung sinag ng araw nun. At mapo-force kang itaas yung shutter speed mo at magre-result yun sa jittery footage. So para ma-avoid yung high shutter speed na settings, kailangan natin gamitin yung ating ND filter. Okay, tip number 3, shoot flat. So sa mga DJI drone, merong mga flat picture profile. Yung common na nakikita kong picture profile is yung DC na like. So kapag nag-shoot flat tayo, nagkakaroon tayo ng control sa exposure and color ng ating footage. Nakakatulong din to para hindi mawala yung details sa shadow. Kapag kasi hindi ka naka-flat profile, magiging itim na itim lang yung shadow at nawawala na yung detail doon. At pwede mo rin i-color correct yung footage mo sa post-process. Kasi hindi ganun ka-saturated yung footage mo kapag ka nag-shoot ka in flat profile mode. Tip number 4, shoot during golden hour. So meron tayong dalawang golden hour. First is yung sunrise and then second is yung sunset. Magandang mag-shoot ng mga gantong oras kasi hindi pa ganun ka-harsh yung liwanag ng araw. Sa mga oras na to, pwede ka rin hindi na gumamit ng ND filter kasi nga hindi pa ganun kalakas yung sinag ng araw at hindi ka pa mapo-force na taasan yung shutter speed mo. Okay, next tip number 5, avoid sudden movement. So sa pagkocontrol ng drone, lalo na kapag nagre-record ka, iwasan natin yung pagpapalit-palit ng control. So dapat swabe lang yung pag-flick natin sa joystick. Pag swabe yung pagkocontrol mo, mas madami kang magagamit sa footage mo. Magiging maganda yung output ng footage natin, lalo na kapag yung shot mo is katulad ng orbit shot, yung umiikot yung drone sa subject mo. So bukod sa pag-orbit, meron akong tinatawag na personally na p-hit shot. So ganito yung ginagawa ko, dahan-dahan kong piniflick yung controls at maganda yung nagiging output. Okay, next tip number 6, quick shot. So itong mga quick shot ng drone natin, mas swabe siya kasi AI controlled yung drone mo. So kapag gagamit tayo ng quick shot feature, ingat lang, siguraduhin natin na walang obstacle sa area na pwedeng tamaan ng drone natin. So habang nagko-quick shot, para maiwasan yung pag-crash ng drone natin, pwede nating abangan yung pause button sa ating remote
Para in case na may tatamaan katulad ng puno or poste, pwede nating pindutin yung pause para mag-stop yung drone. Personally, ang favorite quick shot ko is yung boomerang. Mag-start kasi yung shot na nakaharap sa subject and then iikot yung drone ng mas mataas na altitude para ma-reveal kung ano yung nasa harap ng subject mo. Okay, next tip, fly low. So para maiba naman, hindi lang puro high altitude shots yung ating mga footage, subukan naman nating mag-fly low. Kasi kapag nagpapalipad tayo ng mas mababang altitude, mas nagkakaroon tayo ng mga foreground. At nakakadagdag yun ng dating sa ating mga footage. Okay, next tip, tip number 8, shoot at high resolution. Personally ako, nagsushoot ako in high resolution like 4K and 2.7K. Kasi mas detailed yung footage natin. At pagdating sa editing, pwede mong i-reframe yung footage nang hindi nawawala yung quality nito. Isushoot ako in 4K at yung ginagawa kong output is 1080p. So kapag ni-reframe natin siya, hindi mawawala yung detail ng footage natin. At pwede rin tayong mag-add ng dolly zoom in, dolly zoom out, yung parang nagkakaroon ng warp effect sa footage natin nang hindi sinasacrifice yung details or yung quality ng ating video. Moving on to the next tip, tip number 9, sound design. Kailangan natin mag-add ng sound design sa post-process para mas ma-feel ng viewer yung footage natin or yung video natin. Para magkaroon din ng idea yung viewers natin kung saan ba sinat yung footage na to. So for example, yung shot mo is dagat. Pwede tayong mag-add ng tunog ng waves, seagulls. Iba kasi talaga yung dating pagka may sound design yung footage. Okay, last tip, render at 24 FPS. Ang 24 FPS kasi, ito yung standard na frame rate na ginagamit sa film industry. Ito kasi yung natural sa mata kasi nga meron tayong motion blur sa ganitong frame rate. Kapag kasi mga higher frame rate like 60 FPS, medyo hindi na siya normal panoorin. So kapag ang ginawa mo ring output is 24 FPS, yung mga footage kasi natin ng mga 120 and 60 FPS, pwede nating slow down yun. At magkakaroon tayo ng mga slow-mo footage. So reminder lang ulit, huwag natin kalimutan na gawin yung 180 degree shutter rule para kapag in-slow down natin yung mga higher frame rate like 60 FPS and 120 FPS is smooth pa rin yung footage natin. So personally, nagre-render ako 24 FPS in 1080p resolution kasi para hindi ganun kabigat yung magiging output ko at hindi rin mabigat sa laptop or editing machine na ginagamit ko. Okay, that's it for our 10 tips kung paano natin nile-level up yung ating mga drone footages. Kung bago ka sa channel na to, don't forget to like, comment, and subscribe. Malay nyo, sa future magkaroon tayo ng drone giveaway, di ba? Why not?